Tignan mo. Sabi niya, video. Dapat Scarlett, sasali ka dun Little Miss Philippines. Ayoko. O, Little Miss Magic na lang. Kaya pag sumali ka, may make-upan ka nila, tapos lalagyan ka ng mahabang buhok, tapos kulot-kulot, tapos mag-gown ka, tapos kumikinang yung shoes mo, di maganda yun. Maganda ka, tapos si ate, sasali din, dalawa kayo. Paano mali yung buhok ko? Lalagyan nga natin ng mahaba, akong bahala dyan. Ante kung kuna darara may makeup artist yun. Waga mo, naling mabli mo yun. Di ba wala rin makeup artist at abong? Di ba wala gown ni? Ara may makeup artist? Di, akal mo lang mo era, gown na. Pero si kami, coordinator kami. Tak mo na yan. 50%. Video mo. Kasi baga ng Kuya Ed, gawang laya mo, kwanto laman. Kapit-bahay na lang ang 5 Pagka gano'n gusto balas. Mabli pwesto ma'am, di ba pandemya nakalamin? Ano nang pwesto mo era, dapo ulan. Ay, di man. Dati di man. Ay, kanila ka. Siyempre, di man katas mo umugan.